Ay, yung ano pala, mabilisan ng mga Aji. Yung nanalo nung 7-time na winner natin. Tignan nyo kung paano ulit gumalaw. Ito yung iba talaga to mga Aji. So yun sa inyo mga Aji. Pakita ko lang sa inyo yung dalawang gagamba natin na nakakondisyon ngayon. So ito. Ito. Bigat ng yapak ng gagamba. So mababagal na to nung nakaraang araw. So ito sila ngayon. Yan. Ngayon nakabilis yung gagamba. So baka paketin kung nasira siya. Kasi maganda-gandang laruan ito. Yun o. Tapos tulog agad. So subukan naman natin yung isa. Ito, ganun din. So ito naman yung isa. Yan. Naka-recover na sila mga Aji. Ang lalakas ng gagamba talaga pag napahamugan. So yan sila. Mga gagamba. Kaya ito. Piliin natin. No, don't touch it. So yan. Ito isa pa sa naka-condition natin. Picture ng mga baby. Yan. So tingnan nyo yung lakad nito. Yan, ayos na kasi yung cord dito. Kaya medyo marami-rami ng tao. May ingay na naman. So yan siya. Ito yung gagamba. Pinaganda ng mga pakamugan talaga mga Aji. Umaganda yung mga gagamba. Yan. Tapos sa papaarawan, papakain natin. So tignan din natin kung okay sa akyatan. Hindi pa nailalaban to mga Aji. Ito lang sa akin. Ayos na ng ring, sisirain na naman agad ah. Yan. Uy! Doon mo na nak. Subukan na pakitin ng mga Aji. Uy, ang kapit. So tabi na natin mga Aji, ang kapit sa kamay ko. So ito yung isa. Sa mga na-condition natin mga Aji. Oo, napanood nyo na to. Sa mga gaganda natin gagamba talaga to. Solid sa solid mga Aji, may kahan na siya. Dati kasi payat to. Picture lang nga mali. So ito palakarin natin. So ito siya. Kapal sa kapal mga Aji, kuha niya. Tapos may kaha na rin siya. Yun yung gagamba. So subukan natin. Uy, ang daming sapot. Kaya pala eh. Dami pala sapot sa kamay ko. So yan. Subukan natin paakyatin ito mga Aji. Kung okay naman ang gagamba. Ayan o. Bilis talaga mga Aji. So ang pag-condition lang na ito mga Aji. Ako kasi kung hindi ka maglo-load mga Aji, hindi naman talaga maglo-load. Gutumin mo na lang onte. Tapos pahamugan lang siya. Tapos pikahan mo pa rin. Maintain lang yung lakas ng gagamba mga Aji para hindi naman malugi. Tapos pointingan mo siguro akit baba. Pero ito na yon. So labas tayo ng isa pa. Last one. Kasi pupunta namin yung kaibigan namin. Ay yung ano pala, mabilisan ng mga Aji. Yung nanalo nung 7-time na winner natin. Tignan nyo kung paano ulit gumalaw. Ito yung iba talaga to mga Aji. Yan o. 7 times ng panalo to. So ang sarap pa rin ilaro. Ang ganda pa rin.
Yan, nilaro ko nung nandito sila Barbie, sila Canegro. Yan. Puting-puti yung tain, linis. Linis yung gagamba. Titingnan yung gagamba. Oh. So, yan siya. Subukan natin paakyatin kung okay pa. Kasi malalaman natin sa pag-akyat mga kaji kung malakas pa yung gagamba. Subukan natin. Okay pa. Makapit pa mga kaji, saka malakas. So balik na natin siya dito sa tulugan niya. Yan o. Tulugan ng gagamba. So dun lang siya. Tawin natin ito. Uy, maligtad. Tapos labas natin yung pinakamalaki. Tingnan natin kung naka-recover yung pinakamalaki natin. Kasi re-rematch to sa salmon. Ako, parang may kalalagyan ulit yung salmon ni Canegro dito mga kaji. So yun yung malaki, naka-recover siya. Tingnan natin. Ayan o. Mabilis-bilis na ulit. Ayan. Malakas na ulit yung malaki. Pero hindi na naglalakad bangaw to, gawa ng matanda na. Pero yung ko lang, baka kayanin natin pabalik mga kaji. Kung mapainitan siguro, hindi ko na kasi pinapainitan mga kaji, gawa ng ano to, matanda na kasi. The more napapainitan natin to, the more natatanda siya. Oo, maglalakad bangaw, pero alam mo yun, tapos tatanda kasi yung gagamba. Tingnan natin, paakyatin natin kung malakas pa bumalik. So yan. Lalaro pa to sa salmon ni Canegro pag nag-rematch. So yun lang, maraming salamat sa inyo mga kaji. And God bless. So pinakita lang natin kung nakita nyo naman dati kung ano yung itsura ng mga gagamba. And ngayon nakita nyo. Mas malalakas yung gagamba, mas mabibilis. So talaga nasa pagkukondisyon lang din mga kaji. Yun lang, maraming salamat po and God bless sa inyo lahat.